Ito po, merong pinapakalat itong mga mga diehard, itong mga taga-suporta ni, ni Duterte. Akala naman nila kung ito po ay mag-trending at kumalat nga sa social media halimbawa, akala naman nila ikaaangat ito ng kanilang ng kanilang idolo. Akala naman nila magiging positibo ang impression na nakararami kay Sara Duterte. Abay lalong lalong bumabagsak po. Okay? Kasi gagamit pa kayo ng ibang tao, katulad ni Atty. Lenny Robredo. na po. Ay lalo mapapahiya kayo. Ito ngayon. So naalala niyo po siguro yung resulta ng isang pagsusulit, PISA, shows P8 students, 5 to 6 years behind other countries. Ranking. So talagang nakakalungkot yon. Meron akong mga kilala dito na nag-take na itong exam na ito. At yun nga, sa pagkakaalam ko, sa impression ko sa mga estudyante dito, patuloy talagang bumabagsak ang kalidad ng edukasyon natin. Patuloy na bumabagsak. At ano or sino ang dapat sisihin? Yun bang nakaupo o yun bang nasa DepEd? Sa tingin ko, oo. Pero hanggat maaari, dapat sisihin natin yung kawalan ng konkretong programa. Okay? Programa ng DepEd. Kasi sisisi rin ang ginagawa ng DepEd Secretary na kung ano-ano ang ginagawa. Ang ibig sabihin, kahit hindi niya trabaho para lang magpa-impress, ay ginagawa niya. Pero yung totoong trabaho niya sa DepEd, butata, wala. Walang nangyayari. Hindi alam ang gagawin. Yung mga programa niya ay mga, yung tipong mga programa ng na, na pang-organization uh, sa school. Yung mga tree planting, yung pagbibigay ng toothbrush, ano pa ba, yung pagbibigay ng school bags. Abay, kahit yung mga bats, uh, batch, di ba? May mga bats na minsan ay nag -outreach, outreach program. At namimigay ng kung ano-anong tulong sa mga kababayan natin. Parang hanggang doon lang ang kaya na sa Sara Duterte. Tapos, or on the other hand, abay, kung ano-ano naman ang kanyang inaatupag minsan na alam naman natin na hindi na niya trabaho para lang magpa-impress. Ang sagwa. Ang sagwa ng ganyang ugali. So, eto yon lulusot ba kayo kung ang sasihin nyo ay si Atty. Lenny Robredo? Naku po, hindi. Sabi, not only students, even professionals, uh, lawyers have educational problems. Wala pa si Vice President Sara sa DepEd ay problema na ang education system sa bansa. Totoo yun na problema na. Pero sa tingin ko, noong mga nakaraang administrasyon, noong mga nakaraang uh, secretary ng, ng DepEd, siguro naman nag sila na gumawa ng paraan. Ngayon ba gumagawa ng paraan? Ngayon ba may nakikita tayong programa na konkreto para sa DepEd? Mukhang wala. Eh ang pinakamatindi dyan na mas, mas lumobo ang budget, ang hinihingin budget at yun nga. Kung na pagbigyan lang ay napakalaki ng confidential at intelligence funds ng itong Department of Education. Yun po ang diferensya, yun po ang kaibahan. Totoo na matagal ng problema ang educational problems. Pero sa ngayon, etong si Sara Duterte, bigyan mo daw siya ng malaking pondo at lahat ay kaya niyang solusyonan. Yun yon. Nang ibig sabihin, kung wala kang budget, hindi mo kaya. Wala kang magagawa. Nakasalalay sa malaking pondo, ang posible mong magawa ay hindi ka totoong leader kung ganun ka. Tapos dito sisisihin niyo si Atty. Lene Robredo or i-associate niyo si Atty. Lene Robredo dito sa, sa sa pagbagsak ng kalidad ng edukasyon ng ating mga, mga o ng mga kabataan dito sa atin. Abay, abay, lumalala kayo, di ba? Hindi pa rin kayo nakaka-move on. Yan ay maliwanag. Okay? Na may problema kayo kay Atty. Lenny Robredo na kayo ay takot sa isang Atty. Lenny Robredo. Ito yun eh, based on the results of the 2022 Program for International Students Assessment, yun yung PISA, The Filipino students who took part were 5 to 6 years behind in mathematics, science and reading comprehension to their 15-year-old counterparts from most of the participating countries. Behind, huling-huli tayo. Aba hindi lang siguro sa math, kahit po sa sa, sa English language siguro ay huling-huli tayo. At sino ang dapat sisihin? Siguro po yung mga sarili rin natin ay may, may part na dapat masisi. Dahil karamihan sa atin, sige lang na sige. ba? Diba? Kung kakalampagin yung isang ahensya, halimbawa ng gobyerno, katul katulad ng DepEd, yung mga taong may boses at kumakalampag, sila pa yung may problema, sila pa yung nasisisi. Ay paano tayo uunlad as a country? Okay? Mahirap eh. Dapat bang sisihin si Sara Duterte? Dapat. Good luck.